Hi guys! Ito na po yung control room ng Kayaba batch. Ito po siya. Mobile batching plant. Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's video, we will having a site visit in Santo Tomas, Batangas. Isang client namin doon is kailangan ng batching plant parts and accessories. But first, kailangan natin siya i-check muna para tama yung may bibigay natin na parts. Kaya let's go! Okay guys, sobrang traffic talaga. Mag-skyway tayo. Pero tingnan nyo ang traffic ngayon. It's already 8:30 in the morning. Ayan. So for traffic, much talaga. Malapit na po tayo sa site. Medyo maulan-ulan lang. Guys, ito na yung batching plan. Ito yung kailangan ng mga parts sa supplyan natin. May isa siyang cement silo. Mobile batching plant lang ito. Mobile batching plant. Kayaba brand, manufactured in India. Pero Japanese technology pa rin siya. Ito po yung ano niya. Computer niya. Ito po yung control room. Ito yung control niya. Fully automatic na po yan. Kayaba batching plant. Sa may ano lang, yung tubo sa may pababa pata, yung tubo pataas sa gitna. Entro. Yan, entro.